Isang araw may dumaan na bata. Dey, charot, humingi nga pala ako ng pera kay mama. Wala kasi kaming ulam, kaya bibili na lang ako. Ang binigay sa akin ni mama, 50. Kaya napapaisip ako kung anong ulam yung mabibili ko dito. Ang gusto ko sana yung mag-e-enjoy ako habang kumakain. Ang naisip ko, magsisig na lang ako. Matagal na kasi ako nag-chikrib sa sisig, kaya kinuha ko kagad yung susi ni Betty. Bibili kasi ako ng mga ingredients. Magsisisig ako sa halagang 50 pesos. Tapos nagulat ako kasi nakasakay kagad si Boy Ubo. Sasabi na rin daw siya sa akin kasi bibili daw siya ng isda. Isda nga pala yung pinagkakaabala ni Boy Ubo kasi bawal pa siya magjowa. Masyado pa kasi siyang bata. Tapos pupunta na nga rin pala ako ng Alphamart, bumili ako nito. Century Tuna kasi ito yung gagamitin ko pang sisig. Syempre dalawa na yung binili ko para marami na rin yung makakain. Bumili na rin ako ng mayonnaise. Syempre binayaran ko to sa counter. Meron nga pala kami ingredients sa bahay. Siguro kung wala kaming sibuyas sa bahay, dito mapupunta lahat ng budget ko. Akala ko mim lang yung 600 per kilo ng sibuyas. Totoo pala yun. Sana all nagmamahal. Oy, charot lang. Meron nga rin pala kami stock ng itlog dito. Syempre may favorite. Siguro yung 50 pesos ko sa itlog at sibuyas lang mapupunta. Tapos mga kabarbie, dapat hinugasan nyo tong takip. Hindi ko lang alam kung bakit, pero nakikita ko to sa Facebook. Kaya ayan, pagkahugas ko, bigla na lang kumintab. Tapos mga kabarbie, hindi ko nga pala tumahila. Wala kasi akong kuko, kaya ginamitan ko na ng kutsilyo. Ang dami rin palang laman nito. Hindi na nga pala ako bumili ng sili kasi maanghang naman tong Century Tuna. Tignan nyo mga kabarbie, ang dami din. Ngayon naman, hihiwain ko na tong sibuyas. Ang paghihiwa ko nga pala ng sibuyas, walang panghihinayang. Buo ko na to gagamitin. Baka kasi last na kain ko na to ng sibuyas ngayong taon. Sana next year mura na tong sibuyas. Malalaki nga pala yung paghiwa ko dito sa sibuyas. Para may nakakagat pa rin ako. Kaya pagtapos ko magayat, kinuha ko na tong kawali namin. Malinis pa naman to, pero hugasan ko pa rin. Matagal na rin kasi to sa amin. Pero wag kayo, brand new namin niya nabili. Sobrang bilis mag-init niyan. Dahil mainit na nga pala yung kawali, naglagay na ako ng konting mantika. Kasi kapag mamantika yung sisig, nakakatamad kumain. Medyo na parami pa nga yung paglagay ko ng mantika. Magluluto na nga pala ako at inaantay ko na lang uminit yung mantika. At tong minaamin na ako aming sunog, ibig sabihin nun, mainit na yung mantika. Kaya nilagay ko na tong Century Tuna. Nung paglagay ko nga pala ng Century Tuna, nagtatalsikan. Hindi naman masakit, medyo lapnos lang yung balat ko. Ang ginagawa ko nga pala sa Century Tuna, pinapatuyo ko lang. Tapos syempre, low heat lang dapat. Kasi ang bilis makasunog dito sa kawaling to. Tapos nung medyo tuyo-tuyo na tong Century Tuna, maglalagay na ako ng pamintang durog. Syempre dapat konti lang din. Kasi ang pangit ng paminta kapag naparami yung lagay mo. Tapos syempre dapat halu-haluin mo na. Nilagyan ko na nga rin pala ng toyo. Hindi naman na kailangan tong toyo. Ewan ko nga kung bakit pa ako naglagay. Siguro nakikiuso lang din ako. Kasi yung mga napapanood ko nagluluto ng sisig, naglalagay ng toyo. Tapos ito nga palang sibuyas, pinaghihiwalay ko na. Kasi masyado na sila nagmamahalan. Syempre charot lang. Sinasay ko nga pala yung sibuyas sa plato. Sayang, 5 piso din yan. Sayang naman yung binayad ko kung hindi ko naman sisimutin. Ayun na nga pala, luto na nga pala yung sisig ko. First time ko nga lang pala magluto ng sisig. Maglalagay na nga pala ako ng mayonnaise kasi ito yung tuyo na yung sisig ko. Nagkamali nga ako dito kasi ang dami ko na ilagay na mayonnaise. Kaya ayun, naging malabnaw yung sisig ko. Akala ko kasi kapag maraming mayonnaise masarap. Kaya ayun, pumangit tuloy yung sisig ko. Kaya ngayon, lesson learned. Tapos syempre, maglalagay din ako ng itlog. Hindi to matatawag na sisig kung walang itlog. Ayun na nga pala yung Barbie sisig, luto na. Hindi lang yan mukhang masarap, masarap talaga yan. Tapos syempre, ininit ko na rin yung bahaw namin. At ayan na nga mga kabarbie, luto na. Grabe, nakaka-proud pala kapag ikaw nagluto ng ulam mo. Tapos ito na nga pala yung first bite ko. Sheesh, ang sarap. Parang luto ng 5-star restaurant. Sarap. Ang sarap. Papatikim natin sa iba. Syempre, bago ko maubos, dapat ipatikim ko muna sa iba. At si Buy Ubo una ko nakita. Ang hang! Sarap! Ang hang! Masarapan ka. Kahit inubuhan to ni Boy Ubo, kinain ko pa rin. Syempre, sayang naman yung pagkain. Hindi ko naman ikakabilang buhay yun. Ayun o, sayang sa pang ako habang kumakain. Syempre, nainom din ako kasi maanghang. Ito na nga pala yung second to the last. Tapos ito naman yung last bite ko. Sheesh, ang sarap. Yung matitira nga pala, iuulam ko mamayang gabi. Yun lang, bye-bye.